Let's continue our program. May I call on the our very own President of the League of Bangsamoro Organization. At the same time, uh, member of the Supreme Council of the MYB, our brother, Hasim B. Mantikayan, to present the topic Understanding League of Bangsamoro Organizations. Uh, take it away, Brad. So, Francis, uh... Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, uh, ikotama kasabot na mga ginanaw niya, meron pa tayong kasama dito na hindi pa makaintindi. Pwede po Magtagalog ka pa rin, Brad. Magtagalog pa rin. <laughs> <laughs> ah, sige pa. So, unang-una ay i-acknowledge um, uh, natin yung mga kasamahan natin na Uh, hindi natin na-acknowledge kanina. Uh, marami pala sa ano mga kasama natin from uh, Biwang, no? Uh, anim na organization na kikita sa screen. Nandiyan po ang uh, Biwang Economic Development uh, Cooperation. Uh, makikita po yan sa Mina Palimbang Suntang Kudarat, no? Uh, si Brother uh, ano to? Barsis, ang El uh, ang kanilang president, no? Pangalawa po yung Biwang Agricultural um, Workers Association Incorporated. Uh, kanilang pinuno ay si uh, Binamil, uh, President. Ang pangatlo ay uh, Palimbang Farmers and Fisher, Fishermen, Multi-Agricultural uh, Products Growers Association. Uh, pinamumuan noon ni Brother Israel, si Pinyalosa. At saka ang pangapat ay uh, Mahadato sa Biwang, no? Islamic Institute and Development Incorporated. So, I I think this is an institution, no? Mahat, particularly. Uh, na pinangunahan ng kanilang president na si uh, Brother Emran M. Giambangan. And then, itong panglima na organisasyon from uh, Palimbang ay ang Mina Farmers uh, Association na pinangunan ng kanilang president na si uh, Ismail M. Bagilan. At uh, nakikita ko pa rin sa uh, linya ang uh, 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 ano ba yan, yung uh, organization ng ating mga kapatid sa Manila noon, no, na ngayon ay nasa uh, nasa, ano na, nasa somewhere in Sultan Kudarat yung, uh, kata nga ba yan kata pa nga, ah, uh, oh, MADPI, ha, MADPI ah, uh, MADPI uh, Muslim Assistance Development Fund Incorporated na pinamumunuan ni ah, uh, uh, ustad uh, Muhammad Ali Sambol, Kasama natin ito, kaibigan din natin ito hanggang ngayon. So, alhamdulillah, nandito rin sila sa linya. At of course po, with the due respect and courtesy to our Chairman of the Board or Chairman of the Supreme Council, Engineer Tungko Um, under distinguished case, the like of Mama Aida, nandito pa rin, masya Allah. And all of you, hanggang-hanggang sa linya, yung kasamaan natin. Uh, officers ng Liga of morong Organization ay still uh, nandirito pa rin. Uh, my my presentation is uh, supposed to be I am not pero kailangan natin ito malaman. So I'll try to ano although hindi ko kaya yung uh, preparation ni Brother Emran, uh, the Vice President for External Affairs ng LBO pero we will try po uh, kung... Uh, Uh, kung saan yung hangga, hangganan ng ating makakaya to give you the uh, uh, understanding ligo pang sa organization which is uh, supposed to be ay uh, ito sana yung mauuna na presentation natin ngunit uh, gawa noong uh, uh unexpected na schedule ng ating kapatid na may napuntahan siya na hindi matanggihan So, kaya uh, medyo nahuli ito which is dapat ito talaga yung mauna nating uh, tatalakayin no so uh, nakikita ba natin diyan yung um uh, sige uh, po yung uh, understanding league of bang and more organization supposed to be delivered by uh, the vice uh, president for external affairs uh, Gere Sismos, nakikita yung slides ko yung ah, ano? Hello? Hindi, hindi nakikita. Hindi nakikita, Mar? Ano nakikita ninyo? Hindi, hindi nakikita. Ano hindi, nakikita? Hindi, ano hindi nakikita? Hindi nakikita. Yung oh, files yung pa lang, lang, yung pangalan ng files. Hmm, ano, ano kaya? Pa, pa, pa parang ako naman ang hindi marunong ngayon, ha? Hmm, sandali. <laughs> <laughs> okay. Bawi, bawi, okay, open lang. mo lang, Brad. Bawi-bawi okay. lang. Bawi lang yung ka, sis, Mar. So, <laughs> ah, sandali mm -hmm. Sana yun Okay, pakicheck lang kung Makikita na yung ano Virtual um, Open mo lang yung file Tapos share screen Ah, open mo na yung file Okay Yes, click Nakita my na Nakita na, hindi pa hindi pa. Hick, hick. Hick. Wala pa? Wala pa rin. Pero dito sa akin... Hindi na... mo pa na-open? Yung file pa lang nakikita namin. Yui. Pero dito sa akin na-open na. Open, eh. Pero na-share mo na yung screen. Na-share mo na yung oh. screen pero hindi pa na-open yung file. Sige, sige. So, there is something a technical problem. Uh, sige lang po uh screen sharing has stopped as the share window is closed okay hindi ko lang share screen hindi naman nag-exit oh. kasi ako ng file oh. um <laughs> So, yung mga kasama natin na hindi pa nag mute uh, okay lang kung walang, ano, walang ingay. Ayos din, no? Uh, sis, wala pa rin? Wala pa. Ayan, i-click mo. Okay. No, Na-open na dyan sa'yo? Wala pa rin, open. Brad. Open na. Open na dito sa akin. Bakit kayo uh, okay. dito What happened? Si Chana, ipashare mo. Uh, Nas nasishare ang screen mo kanina pero wala na open yung file. Uh, wala pa rin? Yan na. Meron na. Ayan na. Okay. So, thank you. Thank you. At least, nakisama okay na rin. Okay no? na. Ano So, again, uh, to all of you, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ah uh, this is supposed to be the first time input before the Constitution and Bylaws, membership and funds and other uh, ano but uh, yun nga as i have said unfortunately ay uh, may napuntahan yung kasama natin so ito po para sa kabatiran ng lahat ay ano po ang League of Bansamuro Organization Ah uh, the League of Bansamuro Organization ay grupo po ito ng mga organization okay so from that ano uh, from that uh, uh understanding ay uh, ang LBO ay hindi po ito organisasyon ng individual na tao ito po yung organisasyon ng uh, iba't ibang mga organisasyon po. Uh, this was established by uh, uh the knowledge and the president and the chairman of different organization. We started with the uh, uh, I think the 20 or 19 organization uh, in Central Mindanao ito no no unang nating ginawa ito. Uh, started last July 2014 uh, where the leaders of different organizations began its series of meetings. Huh? Uh, on August 12, 2014, um uh, the League of Bangsamoro Organization was officially established in Cotabato City. So ito na po yung uh, kung kailan natin ito ginawa, itong League of Bangsamoro Organization, ay ito na po yung date, yung August 12, 2014. Uh, uh, pero yung conceptualization natin yan ay nagsimula po noong 2000, uh, no, no, July uh, 2014. Unang-unang uh, meeting natin, matandaan ko ay mismo po doon sa opisina po ng United Youth Provision Development sa uh, somewhere in uh, Rosales, Cotabato City. So, doon po unang nag-meeting itong mga organisasyon. So, hindi ko nababanggitin po kung sino yung mga organizations na yon na nag-meet ang kanilang mga leaders noon. So, nagkasundo na makakabuting uh, uh, gagawa ng isang organisasyon. So, sabi natin ay, pero bago ito may panaysa, so we will conduct uh, several orientations, ano uh, no, not orientations, several consultations with other um, uh, organizations, bangsamoro organizations. So, panahon pa ng BTC noon, so maraming beses nating ginamit ang uh, opisina ng Bangsamuro Transition Commission somewhere in uh, downtown, para doon po i-conduct po yung uh, consultation. I think uh, two or three consultations before po finally na-adapt itong League of Bangsamoro Organization. So, from the very start, a uh, very consultative po uh, itong uh, uh pag-organize ng League of Bangsamoro Organization. So, hanggat uh, from 20 ay uh, nagiging more than 60 po yung uh, uh naabot ng ating organization. So, nag-conduct tayo ng, nakalimutan ko lang yung ibang mga dates uh, hindi natin na prepare yan pero unang pag-conduct natin ng ah uh, uh, yun ang unang una po ay uh, uh, nung pang third consultation na uh, sa sa BTC that was also 2014 ay um, naka elect tayo ng tinatawag nating uh, uh, interim no uh, interim uh, officers uh, tinawag natin no na pinakahayas sa uh, Uh, ano highest uh, officers ng LDO ay Secretary General. At yun po, sinabi ko sa inyo, kaninang umaga ay ang unang-unang uh, Secretary General natin ay, walang iba po hindi, kundi yun si uh, uh, MP, uh, Member of the Parliament, uh, Dr. Jules Carnain Abbas po. no So, siya po yung kauna-unahang uh, Presidente po natin, or tinatawag natin noon na Secretary General nitong League of Bangsamoro Organization. And that time, ay, uh, siguro, uh, hindi ko alam kung ano yung position ko. Secretary ba yun? Kasi masyadong, ano, masyadong informal pa kasi yun na nga. We are on the stage of uh, organizing noon, no? So, uh, kaya lang, nung magkaisa, magkasundo, na mag-establish tayo ng organization ay sabi natin, hindi ito pwede kung wala man tayo kahit interim lang man, no? So, ibig sabihin, bago na meron tayong bago nagkaroon ng interim uh, ano uh, Chief Minister, Meron <laughs> tayong interim uh, secretary general sa katawan puni ya uh, Dorobol. Uh, uh, ano na uh, Dr. Abbas, no? So, yun po. Angatang uh, angatin din na buo yung Constitution and Bylaws and other uh, legal documents ng LBO ay hindi tayo na elect ng uh, regular officer. So, first election po natin ng uh, regular officers that was November siguro, hindi ako nagkakamali. November 2015, somewhere in Cotabato City rin po ang uh, first general assembly natin uh with that structure no na still secretary general pa din ang uh, ano then uh, doon po na siguro doon nagsisimula yung tayo po yung ano ha ah, uh, uh ano ba yan pinili ng uh, mga kasama natin kasi very ano very hindi naman natin sabihin democratic pero <laughs> parang bumuo kasi ang LBO noon ng uh, tinawag natin na uh, selection committee oh sa wikang arabic kay parang ahlul hali wal -Akan. so sila po yung nag-usap kung usap kung sino yung gagawin nating mga official sa League of Bangsa Organization. Hindi ako nagkakamali on that tanong. Uh, selection Committee ay no less than the, the President of uh, UNIPAD, Dr. Ravi Raid ang uh, chairman ng committee na yon. At uh, yun na nga, uh, na-surprise tayo na pinagkasunduan nila nga uh, tayo po yung unang-unang uh, uh, ano mamumuno po doon sa regular uh, uh, officers ng uh, ano ng uh, LBO at uh, hanggang ngayon pa rin ay uh, uh, hindi pa rin tayo naka ano nakakapagpalit no nag uh, narin na rin tayo for uh, second time around uh, ay, hindi parang tatlong beses na po yung uh, election so tayo pa rin so medyo gusto rin natin sana na ah uh, mapagbigyan naman yung iba nating mga kasamahan kasi ito naman ay uh, ang gusto natin ay lahat tayo ay uh, uh, makakaano makasubok na rin po ha eh, sa larangan po ng uh, pagano pero unfortunately on my part unfortunately ay uh, uh, yun po ang mga kasamahan natin ay ako rin ako pa rin talaga yung uh, pinili ng uh, presidente hanggang ngayon po ako ay uh, umaasa na sa susunod po na by 20 2021 ata insha'Allah na general assembly natin hang. Sana po ay uh, makapili na po tayo ng uh, iba nating uh, ah, mamumuno naman dito sa LGO Pangsamoro Organization. So yan po yung uh, be, very short uh, historical background ng LBO kung paano siya nabuo, no? Uh, sa ulitin ko, ito ay binuo ng uh, hindi lang isang tao kundi maraming tao, hindi lang tao kundi mga leaders, hindi lang mga leaders kundi merong kanya-kanyang mga organizations po, no? Itong mga organisasyon na ito na bumuo nito ay hindi bagong organisasyon, no? Uh, mga ano, mga batikang mga organisasyon na to, meron pang mga organisasyon na na-organize pa noong 80s pa, 1980s, 90s. Uh, mas marami po yung mga mga batikang mga organisasyon na bumuo po nitong Ligo Bang Organization. Although we know si LBO ng 2014, pero ang mga organisasyon na bumuo nito ay matagal na po na panahon. Ha? Nasubok na po yung kanilang kakayahan para mamuno ng isang organisasyon. So, alhamdulillah, uh, sa wakas na organize ang Ligo Bangsamoro organization, uh, ang hindi lang nating nagawa sa development ng LBO noon ay uh, dahil wala pang bar noon ay uh, ang mindset pa rin natin ay uh, ito ay uh, directly or indirectly supporting to the cause of the Bangsamoro, eh? In other words, supporting to the Bangsamoro struggle. So, that is why uh, mga kasamahan natin ay uh, may mga kasamahan divided ang uh, uh, general assembly uh, in fact dalawang beses na brought out sa general assembly na kailangan nating i-register ang Rigo ng Organization. So ngunit uh, hindi rin uh, pinalad uh, dahil dalawang beses na general assembly ay uh, hindi talaga ano hindi talaga na-register ang LBO. Kung kaya uh, 'just recently' yung uh, 2019 na general assembly doon pa po inaprubahan ng general assembly na dahil meron na tayong gobyerno iba na po yung uh, sitwasyon natin ngayon so kung kaya kinakailangan meron tayong legal entity kasi pag wala ay kahit gustuhin man nating makatulong sa ating gobyerno kung wala tayong uh, uh, legal ano legal outfit tay very limited po yung maitulong natin so alhamdulillah kung kaya wala pong nag-oppose noong uh, port general assembly nang League of Banking Organization ay uh, wala pong nag-oppose huh? na ha register lang uh, LBO so kung kayat uh, last December 2019 ay nakuha po natin yung uh, registration po natin sa Security and Exchange Commission uh, last uh, December 19 2019 so ganun po ka ganun po yung uh, ano uh, dinaanan natin uh, dahil po sa leadership ng LBO ay uh, uh, ever since mula pa nang panahon ni Dr. Abbas ay uh, very consultative tayo and hindi lang consultative kundi uh, uh, collective yung uh, decision natin hangga't meron pang humaharang ay uh, hindi natin ginagawa Hinihintay natin na lahat ay magiging sang-ayon doon sa gusto nating gawin so kung kaya natagalan tayo para kumuha ng legal outfit ang uh, LBO so pero alhamdulillah nung nagbago rin ng sitwasyon nagkaroon tayo ng gobyerno so uh, sumang-ayon po ang lahat na kailangan na po nating i-register so Right after, siguro uh, uh, wala pang isang buwan ay nare-register na natin after the approval of the General Assembly yung uh, League of Bangsamoro Organization. So, marami na rin tayong mga kasaysayan. Pamaya pag-usapan natin na siya lang. Naging vision po ng uh, League of Bangsamoro Organization ay parang ito po yung nagiging ano. Ito, ma -ma malaking discussion din natin ito. Dumaan ito sa, bago natin na come up itong vision natin ay uh, Panahon pa ito ni Dr. Abbas ay nag-come up tayo ng uh, problem tree analysis kung anong ka talaga yung ano yung uh, parang concern natin, uh, Problema natin sa Bangsamoro. So nakita po natin na pinaka pinaka main ano, pinakamain na uh, uh, ano ba yan, Challenge natin sa Bangsamoro is yung unity, no? Uh we are uh, uh, tanggapin man natin sa hindi, we are disunited. So napakaraming factor po why we are disunited, no? So we don't have uh, ano uh, enough time to discuss that but yun ang nga nakita natin na siguro pati po kayo ay hindi rin ko kontra dito na talagang ito yung pinakamalaking factor kung bakit tayo nagkakaganito is mainly because we are disunited. So that is why yung uh, nagiging vision talaga ng LDO ay uh, we have to organize or we not only organize but we have to unite ourselves no. Kailangan na talaga nating magkaisa. So magkaroon tayo, makabuo tayo ng organisasyon na walang isinusulong kundi ang pagkakaisa, no? Ay itong pagkakaisa na ito ay hindi ibig sabihin ng pagkakaisa ay halimbawa wala nang organisasyon, kundi LBO lang, hindi po. Existing yung lahat ng mga organization at yung mga bubuuin pang mga organization. But then we have to make an avenue na kung saan doon po tayo magtatagpo ng ha? Bawat organisasyon ay doon yung magiging tagpuan po natin para po isulong at hindi lang po isulong kundi gagawin po natin yung Uh, concern natin na uh, the bangsamoro is very disunited on many factors, no? On uh, many uh, many ground na disunity. So, uh, alhamdulillah, kung kaya dito nakikita ninyo sa screen, na ito na talaga yung ano natin, uh, one society of bangsamoro organization by 2024. Uh, remember, LBO was established in 2014, so that is why itong vision natin ay in-vision in natin na after 10 years ay magkakaroon tayo ng isang society ng organization na kung saan nandoon po yung iba't-ibang mga organisasyon So alhamdulillah, hindi pa nga natapos ang sampung uh, taon, ngayon 2020 pa lang tayo, ay nakikita na natin na, yun na nga, yung mga different organizations of different tribes and different geographical locations, ay yun know, na, dito na, they come together to join the LBO, no? In fact, just this year, ay We have more than 1000 oh no no not 1000 excuse me more than 100 organizations na underwent with ito uh, nga itong uh, uh, uh membership orientation at uh, in fact sa ngayong uh, 2020 lang ay uh, we have more or less uh, 30 no na new organizations na officially complied and of course approved by the ano by the Supreme Council yung kanilang membership out of more than 100 organizations So, yun po ang successfully completed with all the requirements uh, as uh, discussed this morning ay uh, uh, more than 30 po. No? So, ibig sabihin meron pa rin mga uh, more or less 100 organizations na uh, hindi ibig sabihin na they are not interested to join with LBO pero may mga challenges uh, of course doon sa mga legal requirements nila. no, uh, Aside from legal requirements ay uh, uh, doon po sa mga, mga ibang mga dokumento po na kung saan kinakailangan makumplis mo na bago ka magiging uh, ganap na miyembro ng LBO na ito. No? So, uh, alhamdulillah, and karagdagan pa ito, itong, ito na. Uh, if I am not mistaken, I, in this orientation, I, uh, we have eight organizations from Metro Manila. No? Uh, kasama na dyan yung sinabi natin One Bangsamoro Movement na isang napakalaking organisasyon po. And then uh, of course sa Palimbang, sa General Santos, sa South uh, Cotabato, including Davao, no? na meron meron din tayo. And then uh, hindi ko lang napansin ay kung dumating yung mga kasama natin sa island kasi ang island province po natin ay uh, meron po challenge, napakalaking challenge so in terms of uh, internet, no? Dito nga sa Cotabato ay uh, mahina yung internet natin dito, so how much more po uh, dito sa mga island provinces nito. Pero yan po yung mga kasamahan natin yan ay they are very much willing eh, to be uh, officially uh, part of this uh, League of Bangsamoro organization who in to have one society of Bangsamoro organization by 2024. So we have four years remaining na nakikita natin na uh, very realistic po itong uh, itong vision po natin na ito. Ibig sabihin, magkaroon ng isang organisasyon na binubuo ng iba't ibang mga organisasyon ng Bangsamoro na magkakaisa sa isang hangarin din sa Allah taala. So yan po yung pinaka vision po natin. Ang pinaka vision din natin sa LBO po na ito ay to have this organized body. Organized meaning ito. Ha, huh? LBO is an organized. Okay? We have registered ourselves to Secretary Defense Commission and uh, we were also recognized by uh, the uh, prominent leaders in the Bangsamoro both in the uh, our brothers in the uh, struggle uh, the uh, Moro Islamic Liberation Front our brothers in the MNLF uh, uh, they also uh, recognize and acknowledge uh, the uh, the presence of LBO and including some of our uh, uh ano ba, yung mga political leaders po natin no so ito yung mission natin an organized body uniting bangsamoro organization to uphold the common cause uh, so ito paniniwala natin ay uh, all organizations established, especially bangsamoro organizations or so muslim organizations na meron tayong itong tinatawag na common cause. Ang common cause natin po dito ay naniniwala kami ng ating organisasyon kung kayat ginagawa natin ito ay dahil po parte po 'yon ng ating paniniwala sa Allah Subhanahu wa taala na kinakailangan magkaroon ng organisasyon para isulong po yung interest ng Islam. Okay? So, yun po yung interest natin. Hindi self-interest, eh? kundi interest ng agama. no? Interest ng Islam. Interest ng bangsa moro people. Okay? Uh, so, yun po yung sinusulong po natin. So, dyan po tayo common. no? Although, magkakaiba yung pagkasulat sa mga mission, vision, goals, and objectives ng different organizations, but I am sure, na we are sure, na lahat po tayo dito ay nagkakaisa. Ha? Na sa, sa, sa ngalan ng Islam, gusto ng gusto po natin na ito nga um, uh, mapalakas natin ng uh, uh, agama natin through this organization in Allah okay and then that common cause and common interest ay patungo po doon sa enlightened ha huh? what we mean by this enlightened is ibig sabihin yan po ay islamize ha huh? ibig sabihin na uh, we are leading towards islamization we are leading towards having this justice no and then having this peaceful community and not only just peaceful but including progressive bangsamoro so ito po yung uh, pinaka pinaka main ano pinaka pinaka key na mission natin ay to have this uh, to, to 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 uphold this common cause and interest towards enlightened justice peaceful and of course uh, progressive bangsamoro uh, so in which sa uh, Naniniwala ko na lahat ng Bangsamoro ay uh, gustong-gusto nito, no? Ang uh, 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 yung iba ay iba-iiba iba lang tayo ng approach or strategies kung how can we attend this uh, ano, this uh, common cause and uh, common interest, huh? towards achieving enlightened, just and peaceful including progressive Bangsamoro community or society. So ito po yung mission ng LBO. So As po doon sa ano, major accomplishment natin, uh, actually medyo marami-rami na rin pero yun na nga, gawano uh, gawa nung uh, limited tado yung oras natin, medyo hindi natin na-capture po lahat, no? So ito lang yung sum of the major, no? Uh, member started with less than 20 organizations and now reached 60 banks of or organization and currently ay umabot na tayo po ng uh, around 103 organizations. So almost double the number no? in this 2020. Uh, so and then plus pa kayo no kung uh, kayo po ay uh, magpapatuloy sa uh, inyong uh, intention na um, magiging kasapi po sa Liga Bangsamoro Organization. Pangalawa ay nagkaroon tayo ng mga organized uh, bureau of speakers uh, lalong-lalo na nung kasagsagan po ng uh, uh, advocacy po natin ng uh, BBL pa po noon no. So ito ang LBO ito po yung pinagandahan natin na uh, Mag, pagkaroon ng mga speakers na makukuha po sa LDO. And then, actually, nagamit po natin ito, no? Especially po doon sa kasagsagan ng uh, uh, kampanya po sa BOL, no? Noong uh, uh, last last year, okay? And then, uh, another major upon, ano po natin na uh, uh, accomplishment ng LDO ay nakakanda po tayo ng uh, Bangsa Moro Leaders Peace Summit. In, in fact, naka-two times na po ito. Every time na may malaking ano, may, may malaking uh, uh, parang challenge ang Bangsamoro, ay ito po, dito po nagugat itong uh, BLPS na tinatawag, It was organized solely by the League of Bangsamoro Organization. First organized natin ay uh, we've been able to organize uh, more than 500 leaders, huh, uh, all over Mindanao, no, including, in fact, including may mga leaders uh, from national government, uh, from Manila na dumalo po doon, no? Ah. Uh, including the representative from the MILF and representative from the MNLF ay nakunbin po natin noon. In, yun po yung sitwasyon na kung saan ay ah, halos naghihingalo po yung ah, BBL natin dahil sa takot na madilute, no? Kasi naniniwala ang LBO noon na pag magkaroon tayo ng BBL na diluted, ah, watered down, ibig sabihin hindi po yung BBL na ginawa po ng BTC noon ay sa tingin natin ay hindi rin makakapagbigay ng solusyon po para sa problema na Kung kaya't uh, ito nga, uh, nagbigay yun ng malaking concern sa LBO, so kung kaya't nakapag-organize tayo ng at uh, itong BLPS na ito. At saka ang pinakamasaklat pa nito ay uh, nagiging, ano, nagiging uh, resolution po ng more than 500 leaders na yon na kung ang BBL na mabuo ng Kongreso ng Pilipinas ay diluted, ay uh, bumuo po tayo, nakabuo po tayo ng uh, resolusyon na uh, panawagan sa liderato ng MLF noon, uh, pati ng MNLF, na mas mabuti nang bumalik po doon sa original na hangarin po ng struggle ng Bangsamuro. Ang ibig sabihin po ay uh, back to independence. So medyo medyo ano po yun, uh, malaking usapin po yun noon, na nagiging, uh, nagiging position po ng LBO at uh, nagamit din po 'yon ng ating mga leader dahil uh, yun yung nakikita natin na mas mabuti na po na huh? kung huh? kung makuha din ng ating nating mga Bangsamoro ay hindi rin makakabuti ay mas mabuting wala na lang no ha huh? kaysa sa makuha po natin ay uh, mas uh, ano mas ikakasira ng uh, Bangsamoro so pati sa international community There are several times na na-interview yung Secretary General natin noon. Uh, pinatawag tayo ng International Contact Group, uh, ICG. At uh, tinanong tayo kung talawang seryoso po tayo doon sa pinalabas natin. Ano. So, alhamdulillah, malaking tulong po yon at uh, nagawang ano po yon, ha? Uh, nagawang pong uh, uh, ano ba yan, parang uh, nagiging position po ng ating umpungan, ha? Uh, ng umpungan ng MILF, na kung saan ay sikaping hindi magkakaroon ng BBL na diluted or watered down. So, yun po. Yun po yung unang-unang activity natin na napakalaki po. Huh? At napakalaki rin po ng impact. Huh? Umabot even as international na no. Huh? Dahil ang ICG po ay mga international entity po yung ano nila. Then, uh, uh, yung pangalawa naman po ay uh, na BLPS natin ay uh, yun po yung uh, masyadong tumagal, no? Yung uh, pag-appoint ni uh, Pangulong Duterte ng uh, mga membro ng BTC noon. So kung kaya nag-call tayo ng another round of Bangsamoro Leaders Peace Summit uh, para po i-push po or manawagan sa presidente uh, na i-appoint na po yung uh, uh, membro ng uh, uh, ano, membro ng uh, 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 BTC noon para po ma ma mabuo na po yung uh, uh, ano yung uh, tinatawag natin BBL noon. So alhamdulillah nung magawa natin yon malaking push din po yon Uh, siguro hindi kung matatandaan natin uh, less than a month ay yun na lumabas na po yung uh, appointment po uh, ng uh, mga membro ng pangsamurot uh, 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 ano yun, BTC pangsamurot uh, uh, transition na uh, commission. So uh, na para bumuo ng uh, draft ng BBL. So nakikita rin natin na baka siguro ngayon ay ang nakikita naman nating malaking issue na baka kung magkasundo, siguro isa ito sa pag-uusapan ng General Assembly ng LBO, ay baka makabuo tayo ng another round. no? Uh, siguro third BLPS naman, dahil meron naman po tayong kinakaharap na malaking isyo. No? Ito pong isyo ng extension po ng BTA dahil nakikita natin na pag hindi na-extend po ang BTA, hindi lang 2025 ang posisyon ng LBO in fact. No? Ang posisyon ng LBO is beyond 2025. Uh, up to 2028 po para po ma insure po na perfect po yung implementation ng napagkasunduan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front dahil pag hindi ito uh, fully ano fully implemented at nakikita natin na pag hindi ma-extend ng BTA ay uh, medyo malayo po sa ano uh, katotohanan yung uh, fully implementation ng uh, ng uh, uh, ano uh, agreement between the GPH and the MILF yun po yung magiging uh, narrative po ng mga extremist groups uh, para po manghikayat muli na babalik po sa gera. So ayaw po nating mangyari muli yon kung kaya't pinagsisikapan po natin na uh, to ensure the uh, complete uh, implementations of the peace process. Ha uh, kasi yun na nga uh, so, ulitin ko historically ay ito yung mga nagiging dahilan kung bakit na just justify noon ha. Uh, itong uh, patuloy po natin na pakikibaka sa pamamagitan po ng sandata ay dahil po doon sa hindi pagtupad po ng gobyerno sa mga napagkakasunduan. So ayaw po natin mangyari ulit doon sa panahon itong uh, sa sa MILEP na uh, being as a uh, lead organization na nagpapatupad nitong uh, agreement na ito. So titignan ng LBO ito kung makakatulong na gumawa tayo ng pang-third round. Uh, gagawin natin huh, para lang ma maipush po natin itong... Uh, panawagan ng LBO na another extension ng 6 years to ensure that complete implementations of all agreements signed between the MILF and the GPH will be complete at maayos po, smooth po yung uh, uh, exit uh, agreement na papasukin ng uh, dalawang uh, dalawang panigin siya. Another po dyan ay nagkaroon din tayo noon ng uh, mga radio program. Yung spokesman natin mismo ang anchor noon ang uh, ngunit nung magka-farm na tayo ay medyo kinulang tayo sa tapas na informasyon kung kaya't nag ng uh, LBO na pansamantala ay itigil po natin. So, uh, and then uh, nakakreate din po tayo ng uh, Resource Mobilization Wing. Ito yung tinatawag na Bank Morosid. No? Ito yung first time na uh, ano, uh, ano yung special organ ng LBO na nai-register po sa Security Initiative Commission. Ang pinaka-purpose mo nito ay uh, upang tayo po ay uh, makalikom po ng pondo para gagamitin po doon sa mga gusto po nating gagawin no so ito po yung uh, una nating nabuo na, na uh, ano uh, legal organ na no? or uh, special organ ng LVO, itong DMC uh, ito. at naging unang proyekto po nito ay uh, nakalons tayo noong ano uh, tinatawag nating piso for pangsamoro no Noong uh, kasagsagan ng kampanya po ay uh, yun po uh, yun yung nagamit natin na pang suporta sa mga kasama natin para maglabi sa Congress, no? Uh, uh, pamasahin nila sa Manila, papuntang ano, mga hotel, papunta sa uh, Batasan, no? Uh, yun po doon natin nagamit yung uh, program na yon, no? Yung uh, i-launch ng uh, uh, LBO na Piso uh, para bang Samuro, uh, na pinapatakbo po ng uh, BMC uh, na uh, special organ ng Liga Bangsamoro Organization. And then, uh, yun din po, uh, officially ay uh, na-recognize tayo ng mga kaka natin sa EMAILF. Alam nila. Uh, nakita nilang tayo po ay uh, hindi threat sa kanila. Uh, bagamat uh, tayo po ay katulong, uh, katuwang po. Hindi lang ng EMAILF kundi pati ng ating gobyerno para po doon sa pagsulong ng uh, uh, pagkakaisa, kapayapaan, at uh, kaunlaran po dito sa atin. Noon ay magkakainan uh, Nagiging ano rin tayo, nagiging sentro rin po tayo ng uh, uh, pag-uusap ng mga different uh, international ano, international lang uh, ano na uh, development agencies, the like of EU team, the ICRC and many other ano, many other uh, uh, international lang uh, NGOs na kausapin po ang LBO, no? Kung paano ang especially na pinaka-focus ng usapin ay kung paano po Ma uh, ano po yung magiging ano role ng uh, civil society organization should the Bangsamoro government be established no So marami po tayong uh, mga engagement po sa kanila So sila yung uh, pumupunta sa atin makausap, at uh, marami na rin tayong nabigay sa kanila ng mga input na pwedeng magagamit at makakatulong po ha huh, kung magkakaroon po tayo ng bagong gobyerno And then uh, nagkaroon din po tayo ng uh, complementary approach sa ating Bangsamoro RSD, no. Ah, uh, impact reading ready po yung uh, plano ng LBO no, na kung sakaling uh, pakinggan ng liderato ng MILF yung panawagan natin na magbalik na lang sa original na uh, uh, objective nito ay nakahanda po noon ng LBO kung ano pong uh, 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 ano pong gagawin nila ha uh, na makakatulong po doon sa pag-achieve po ng uh, Uh, antikain ng Bangsamoro. So, ito na po yung uh, some of the pictures huh, uh, na nakikita natin na mga nagawa ng LBO, no? Noong uh, uh, mga malaking events, no? Uh, event, uh, events na uh, sa Davao, sa Manila, so na-engage po yung uh, ating uh, League of Bangsamoro organization. So, uh, ma marami pa po tayong uh, uh, magandang gawang bagay para po makatulong sa uh, ating uh, ating uh, gobyerno uh, ano hindi pa gobyerno noon kundi yung mga leaders natin nasa loob pa sila noon uh, nagawa rin nating uh, may mga petitions po tayo na i-counter po yung uh, petitions ng mga lumalabag po na yung mga hindi sumasang-ayon sa BOL noon Uh, in fact, uh, as far as Supreme Court na ng uh, Pilipinas ay nakaabot po ang LBO doon. No? Uh, gawa po ng mga kasama natin dyan sa Maynila. No? Uh, tulad nila Brad Bashir na noon nasa Maynila pa noon, sila po yung gumawa noong mga ano na yon mga ano ba yan, mga petition na yon na kung saan kontrahin po yung uh, uh, mga ano mga balakid po doon sa uh, na nais na marating ng uh, gobyerno ng Pilipinas at ng uh, Moro Islamic Liberation Front. So, and then, uh, um, itong ano, in fact, itong taon na ito ay uh, maraming rin tayong mga activities na nagawa. Um, na, kaya na, paki, paki, paki mute lang yun, no? Yung umiiyak na bata. Um, okay. Franz, kayo lang pong makamute. sige, <laughs> sige. Pag-mute po yung uh, microphone. Yes, sir. Potential, Potential. Uh -huh. sorry, Ante. Sige, <laughs> sige, sige. Never mind. Okay, okay, good. So, um, yan po. Ah, uh, just this 2019 na masyadong marami na rin tayong nagawa. Uh, one of our uh, ano significant uh, achievement ay uh, noong January, uh, last January 2019 ay um uh, nakagawa tayo ng uh, the first uh, Bangsamoro Civil Society Leaders Forum with Bangsamoro government, no? Uh, supposed to be dadaluhan ng knowledge and by the Chief Minister 'yon. Uh, pero hindi nagawa ang ating uh, mahal na executive secretary na kapunta noon. So, yon kasama yon sa mga significant na nagawa ng LBO And then uh, after that ay uh, naka rin tayo naka itong pagdating ng pandemic uh, last March ay uh, hindi rin po huminto ang LBO no? Uh, nag uh, nangala po tayo ng mga tulong from uh, different uh, partner uh, ano uh, organizations especially po na napakalaking tulong po na, na itulong sa atin para tumulong sa mga Bangsamoro ay ang uh, mga member of the parliament umabot po yung uh, uh, naiambag natin sa mga uh, puris of the poor na naging ano naging uh, uh, biktima ng uh, coronavirus hindi biktima kundi yun na nga naging effect ng coronavirus sa atin umabot tayo ng more than 3 million po yung uh, na itulong natin Cotabato City umabot tayo as far as Biol Thailand yung mga tulong natin so, dahil po yun sa ano dahil po yun sa pagtutulungan po ng lahat ng member ng LBO ha ng mga organizations po and then uh, uh, yon of course uh, uh, meron din tayong direct partnership with some member of the uh, parliament uh, yun tinatawag nating kadtag isa yun no at sa from that, ay meron pa rin tayong partnership with the like of uh, attorney Swarto Amulod to uh, naabot natin ng dalawang kabuntalan uh, medyo ano uh, hundreds of thousands din po yung uh, naipamigay natin noon so and then uh, uh, marami pa po marami pa po tayong nagawa this uh, 2019 uh, inshallah taala ay uh, we will provide the uh, by this fifth general assembly ng LBO ay uh, we will provide po nang uh, uh, 2020 report no so sa tingin namin medyo magkapakapal na rin baka mga abutin niya ng mga 200 pages ang pinakamaliit po no so uh, doon po natin makikita kung uh, gaano rin kalaki po yung ating nagawa no uh, however gaano man kalaki yon maliit pa rin nang tingin natin no so no? hindi pa rin sapat yon para ano pero at least alhamdulillah Uh, sinasabi lang natin ito na ganun yon kasi we appreciated na kung walang LBO ay uh, malamang hindi natin magawa yun, no? Uh, magawa man ng isang organisasyon, organisasyon ko, organisasyon ninyo, pero hindi ganun kalaki, no? Hindi ganun na uh, uh, ano ba yan? Uh, malaki yung impact po para po sa ating mga kababayan. So, uh, Impact 2019 nakagawa pa rin tayo ng ano, ng uh, distribution of pre-kurban, no? Uh, galing lang din yan kasi sabi ni Treasurer kaninang umaga na tayo po ay isang organisasyon na nabubuhay sa sarili, no? Yun bang hindi tayo umaasa sa tulong ng sino-sino uh, po. Tayo po yung nagtutulungan dito. So nakikita natin, we proved na kahit pala hindi tayo ganun kalaki yung resources natin kung nagkakatulungan tayo ay talagang nakakakreate tayo ng impact, no? ano uh, so hindi lang pala pwedeng tumulong kung mayaman ka, no? Eh kahit mahirap, ka, pwede kang makatulong kung gagawin mo, ha? Huh? Kung kung yung, yung gustohin mo na makatulong. Alhamdulillah. And then uh, marami pa po tayo mga uh, naka very recent Dr. na nagawa natin ay uh, uh, yun po sinabi ni uh, Vice Chairman ng Supreme Council kaninang umaga Dr. Umbra na yun na nga, o hindi pa na turnover ang kutabato ay tayo nang muna ang uh, nakapagkanduli ditong nitong last uh, December 15. 'Yun na po yung pinaka huli ata na nagawa natin this uh, 2020. And then um ito, ano yung gagawin natin sa sunod, no? Uh, Sismos, sismo, uh, ito yung supposed to be original na part ko, no? So, uh, ituloy ko na lang para yes, after yes, this ay uh, mag-open forum na po tayo. Ano po yung ah uh, ah uh, uh, okay, bago ko pala makalimutan ay Ah uh, siguro parang pagsisiyan ko kung hindi ko masabi sa inyo yung ginanap po natin na uh, uh, forum on the life works and thoughts of uh, Sheikh Salamat Hashim no. Uh, nagawa natin 'yan sometimes in July ata yun. Po so, uh, sa pagalungan mismo kung saan na uh si Ustad Salamat. Na ginawa po natin yung uh, magkaroon po ng uh, parang ano po, launching lang po yon kasi ang um, plano po natin ay series po. Pero until now ay hindi pa rin natin nagawa. meron tayong mga limitations. Pero inshallah taala ay nandiriyan pa rin yung plano. So na-launch -na po natin yon Very ano, very um, hindi lang po siya ano, very interesting kundi very emotional po. Uh, dahil halos ano, naalala natin yung mula pagkabata ni Jalamat, Ah, then uh, noong mag-aral siya, makapagtrabaho hangga't mag-aral sa kabilang uh, ano, kabilang ibang bansa and then hangga't nakapag-organize ng uh, ito, Islamic movement ng Emilep hangga't nauwi dito sa atin, nakapagbakwit ng ilang beses, no? Hangga't namatay. So kung kaya uh, 'yun na nga, uh, very ano, very uh, emotional po 'yung na mismo nagkwento po nito ay 'yung mga taong malalapit sa kanya, kamag-anak niya, kaibigan, kasama sa labas at uh, pati dito sa atin. So, napakaganda po yon na naging uh, uh, accomplishment perhaps la the, the, the best, no? The accomplishment ng LVO in this 2019 po. Again, uh, kung hindi dahil sa nagkakaisa itong mga organization na to, ay uh, hindi natin magawa yon, no? So, alhamdulillah, And, uh, actually before that ay uh, gumawa rin tayo ng strategic plan, no? Kasi nireview natin yung strategic plan natin para po ma-fit po natin dito sa ano, dito sa makabagong sitwasyon natin itong meron na tayo pong gobyerno. No? Sa, sa madaling salita ay ang LBO ay meron po tayong sinusundan na strategic plan po. No? Uh, pero hindi natin mapag-usapan dito, medyo may kahabaan po yun, no Ang, ang ipopokus ko po na explain po sa inyo ay kung ano yung nakikita natin gagawin natin this 2020 po. No? 21 I mean. No? So, ah uh, ah uh, to sum it up ay ito yung nakikita natin at kung kung kayo po ay uh, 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 magkapag-desisyon na po sa LBO at uh, matanggap din ang inyong application ay magiging kasama na po kayo dito sa pag-implement nito. No? So, unang-unang nakikita natin na napaka-important ng bagay na magawa natin sa 2021 and uh, siguro beyond 2021 pa to ay itong capacity building for the civil society and communities. Kailangan po natin nito dahil kung matandaan nyo yung uh, uh, sinabi ni Dr. Nurodin kaninang umaga ay napakalaking ano pala ginagampanan ng civil society organization sa ating gobyerno, no? So kung saan ay nakikita natin hindi natin nagagawa 'yan um, uh, na unang-unang kadahilan na ay of course medyo limitado po tayo ng mga kaalaman. Ah uh, noon ay uh, ang alam lang natin sa mga organisasyon natin ay yon ah, na ng mga donations ah, para itulong sa mga kapatid natin magrally magmobilize so ngayon iba na po no iba na po yung sitwasyon natin no may gobyerno po na po tayo no ah, so kung hindi talaga kinakailangan hindi na po tayo pwede magrally kasi atin na yung gobyerno although nasa civil society organizations po tayo ay dapat titingnan na natin yung kung paano tayo makatulong sa ating gobyerno, no? So, yun po malaking bagay yun kung kaya't nakikita ng LBO na ito po ay dapat magawa natin this 2021. Na kung saan ito pa naman yung pinaka-crucial time na dapat po tayo ay makagalaw. no? Kahit saan po tayo, no? Mapa, mapa loob po tayo ng Bangsamoro territory or even outside Bangsamoro territory or yung mga kasama pa natin sa labas ng mga Bangsamoro ay kailangan po nating gumalaw. Ngunit uh, yun, meron tayong ano, meron tayong kakulangan sa kaalaman kung paano po natin gagawin yon. So kung kaya ito na yung number one talaga na priority ng LDO this 2021 in lang, sana po ay magkakatulungan po tayo dito at uh, merong tutulong sa atin para magawa po itong capacity building for civil society organizations. Uh, although uh, we recognize naman na meron na rin tayong mga civil society organization na capacitated na, pero uh, kailangan pa rin natin ha, na mas marami po yung mga CSO na magiging capacitated po in terms of, uh, yun na nga, in many aspects po, na with the end result na makatulong po tayo sa ating, uh, uh, of sa ating gobyerno, insya Allah. Pangalawa po na nakikita natin na uh, uh, dapat magawa natin this 2021, insya Allah, ay uh, itong uh, Community Needs Assessment Survey, no? Uh, yun bang uh, tayong civil society organizations ay Maka po doon sa ating gobyerno na malaman po ang totoong pangangailangan ng ating kabangsamoro, no? Hindi uh, sa madaling salita yung lahat ng tao na nasa loob po ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim and of course even outside the BARM, no? Insha So, ito po, uh, malaking bagay din po ito dahil kung malaman natin ito na uh, kung ano talaga yung pangangailangan ng tao Sige, kakausapin natin ng gobyerno. Tatanungin sila kung alam ba nila ito at kung hindi nila alam, ipaalam natin sa kanila para ang gobyerno magiging deliverable sina, yung pangangailangan ng tao. Ha? Hindi yung kung ano yung kailangan ng gobyerno, kundi ano yung kailangan ng tao para ang serbisyo ng gobyerno sa tao ay makatutuhanan. ha? Hindi sabihin ay uh, magkaroon po ng uh, yun na nga, magkaroon ng sinisay, ha, uh, yung uh, uh, yung tulong po ng gobyerno uh, sa ating taong bayan. So, gagawin po natin yan, insya Allah. Pangatlo po ay ang um, papasok din po tayo, either LBO or its member organization, doob mo sa project monitoring and assessment. Ha? Huh? Itingnan po natin yung mga proyekto ng uh, gobyerno, ng BARB na i-implement sa lugar natin, kung talagang yun ba ay nagawa ng tama. No? Kung talagang yun ba ay nagawa ng saayon po sa disenyo po ng uh, pagkagawa. No? At uh, kung hindi naman yung nagawa, ay yun din, ipapaalam din natin sa gobyerno. No? na yung mga proyekto na dinideliver natin ay hindi nagawa ng tama. Hindi nagagawa ng sapat. Kung kaya, uh, yun na nga, hanapin natin kung ano yung mga dahilan para po ma-address po yun ng ating gobyerno. Yun bang, hindi lang tayo ha, nagdadaldal, no? Uh, yung may sabihin, uh, umiingi lang tayo sa Facebook, hang? ngunit wala naman din tayong ginagawa. So, hopefully, ay uh, with the support of everyone in these uh, organizations, magkagawa po natin ito. Lalong-lalo lalo na po kung uh, mas marami pang organisasyon na makasama po natin. Ha? Halimbawa, kung kaya natin, every barangay, meron tayong uh, organizations na member ng LBO. So, hindi, na, hindi kailangan ng LBO na bababa dahil meron tayong mga kasamaan sa baba na magpipidback, magbibigay ng tamang informasyon. Magbibigay ng informasyon na kung saan ay yun po yung actual na nangyayari. May mga ebidensya. No? And so, uh, madali na natin magawa kahit na uh, ano, ah, uh, sabihin natin kahit uh, uh, wala tayong resources ay magawa natin no uh, para po i-feedback po natin sa sa ating gobyerno pangapat po na nakikita natin ay uh, uh, palakasin po din natin itong policy development and advocacy na natin insya Allah. Uh, in fact uh, baka baka early quarter of 2021 ay magawa na natin ito uh, Pipili tayo ng mga kasama natin na may kakayanan po na gumawa ng mga policy guidelines at uh, with the end result na yun po ay uh, uh, iilalabi po natin sa ating gobyerno. No? So, meron pong mga seven thematic areas sa BARM and then sa so seven thematic areas na yun ay uh, uh, pipili din tayo ng kahit uh, mga limang tao na kung hindi man expert ay uh, willing maging expert para po tingnan po yung mga thematic areas na yun. Uh, and then uh, with the end result na Ma-isulat natin nyo, magiging pulisya, marami tayong mga kasamaan sa parliament na pwede nating ilabi, lobby pwede nating ipadala sa kanila. Mismo hindi lang mga kakilala kundi kasamaan mismo natin dito sa LVO tulad nila MP uh, Abas, nila MP uh, Silongan at marami pa po tayong mga member of the parliament na mga kaibigan po na pwede pong makatulong po sa atin ang ang kulang na lang ay, yun na nga, kung sino ang gagawa, at paano natin ito gagawin, insya Allah. Okay, so, baka early part of this 2021, ay uh, magpapilot po tayo ng mga 35 po, huh? na parang magiging, ano, magiging uh, expert experts po natin doon po sa 11 thematic areas. Lalong-lalo lalo na po, kung uh, papalarin po ang LBO, na kasama po tayo doon sa membro ng BEDSI, uh, tayo po ay uh, gawa po nung konsultasyon na uh, mas makakabuting kung makasama tayo kung may pagkakataon uh, na mapasama tayo doon sa Bangsamoro Economic and Development Council po na pinamumunuan pinamumunua ng Chief Minister no so kung kung tayo makasama doon lahat po ng mga economic development na gusto natin infrastructure human development human resource and any other development uh, na we want na uh, uh, maiipaabot sa gobyerno yun po yung magiging ano natin Uh, door natin na uh, pagdadaanan po noon insha Allah taala just pray na lang na, na tayo po kasi wala naman tayong hangarin kundi para makatulong sana po ay uh, yun na nga uh, ibigay sa atin ng Allah taala na makasama po tayo doon sa council na yun na napaka-importanting council po na sa uh, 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 yung yung Beji na tinatawag na Bangsamoro Economic Development Council ng BARC okay So panglima po na gusto nating gawin this 2021 insya Allah, ay itong community engagement and dialogue. Okay? Dahil ang ating taong bayan ang kanilang usually na reklamo, ang kanilang usually na hinaing ay hindi nila nalalaman kung ano yung nangyayari sa gobyerno. Okay? So tayo bilang nasa civil society organizations, ito po yung sisikapin natin na magkaroon po tayo ng open ano open na uh, ano ba 'yan? Uh, engagement sa gobyerno natin para maipaalam natin sa kanila kung ano yung gustong malaman ng tao. And then in return naman ay tayo na civil society organizations as link between our people and our government, ipaabot natin sa kanila kung ano yung nangyayari sa gobyerno, no? So sa madaling salita, itong community engagement natin ito ay we have to educate our people so that our people can effectively uh, participate na in running the appears of the government kasi itong gobyerno tao ito no uh, hindi lang hindi lang gobyerno ang ating chief minister kundi pati yung mga tao si babo si bapa yung mga farmers natin mga uh, fisher folks natin mga workers natin gobyerno yan sila no so kung kaya't kailangan nilang malaman kung ano po yung mayroon sa gobyerno anong ginagawa ng gobyerno at uh, anong naman yung control ng maraming tao para po masuportahan yung gobyerno. Huh? So, magkadzabuta sa mapiyan. Ito e baga pasen na So, yung pag, ano, pag, uh, good communication, pagkaintindihan ng community, pati ng ating gobyerno, malaking bagay po yung ating uh, gagawing uh, uh, engagement po. No? Uh, tayo po yung magiging parang tulay, a bridge, no? between our people and our government and our government to our people, inshallah. Ta'ala. Pang-anim po na gustong gagawin ng LBO this 2021, insya Allah, ay uh, magkakandak po tayo ng regular na, na Civil Society Barn Forum Series, insya Allah. So kung kaya natin ito every month, kung kaya natin every provinces in the barn, regular ito, insya Allah. Um, uh, ang, ang, ang system nito ay uh, nanjan yung tayo ng mga CSO, especially mga leaders. And then, nandyan din po ha, ah, yung mga tao ng gobyerno. No? Ibig, ibig sabihin, yung mga uh, kinatawan ng chief minister. No? And then, of course, yung mga concerned ministries. So, uh, magharap tayo. No? Magkaharapan ng civil society, pati ng born government. No? So, yun na. Ihanda po natin kung ano yung mga gusto natin mangyari. Ano yung mga pangangailangan natin. Ano yung meron sa atin. Sasabihin natin sa ating gobyerno. And then, ang gobyerno naman, din ang gagawin nila. Sasabihin nila kung ano meron sa kanila. Paano sila makatulong sa atin at tulungan yung maraming tao. So, sa madaling sasita ay mag-uusap po, itong CSO Barm Forum na to ay mag-uusap ang gobyerno at tayong civil society organization on how can we uh, cooperate with each other huh, to, uh, to support our people, the Bangsamoro people in Allah. So, yan po yung uh, layunin ng cso Barn Forum na yan, insya Allah. Pang-pito pang po na nakikita natin gawin ay itong community project implementation, insya Allah. Utala. Okay? So, magkakaroon po tayo niyan, no? Uh, may mga bagay na kung saan na meron naman tayong mga CSO na may kakayanan po na mag-implementa ng sapat, mag-implementa ng tama doon sa mga proyekto ng gobyerno, bakit hindi natin papasukin, no? Kung meron pagkakataon, insya Allah. Utala. Okay? So... Uh, I do believe na mayaman po tayo dito sa expertise. Dito sa LBO, bawat organisasyon dito ay meron silang kakayanan gumawa, no? Na kung saan na uh, minsan uh, hindi nila kaya kundi sila lang yung makakaya no. Hindi kaya ng iba kundi sila lang makakaya no Yan po yung pintong main component po ng programa nating gagawin and, and, I do believe with the support of everybody including you na magpapamember pa, pa lang ng LBO ay makakatulong po dito insya Allah. Other activities na gagawin po natin ay uh, i-continue po natin yung Connect Moro CSO. Ha? Ito po yung platform program natin sa social media na kung saan ipaalam sa Bangsamoro people itong existence ng ating mga organisasyon. Okay? Kasi gusto natin ay kung kaya nga natin, ha ideally kung kaya natin, lahat ng Bangsamoro ay makasama sa ating mga organisasyon. Ah, uh, hindi naman ibig sabihin ng lahat ng organization na doon sila hindi po. Ang ibig kong sabihin ay lahat ng moro kahit isa lang meron siyang organisasyon na ah, uh, uh, masamahan, no? Kung siya ay professional, papasok siya sa BPP, uh, Bangsamoro Professionals Associations in the Philippines. Kung siya po ay uh, uh, ano, yung uh, nagpapatakbo ng paaralan, sabihin school administrator, uh, administration. So papasok siya doon sa organisasyon ng NABI, no? ayong uh, uh, National Association of Bangsamoro Educators. Uh, kung kabataan man 'yan ay papasok siya doon sa UNIPAD, papasok sa MYB, mas marami tayong mga youth organizations. Yan po yung gusto nating mangyayari. no? Uh, so dahil yan, ang ang strategy natin ay ipapaalam po natin itong mga organizations natin. Ha, uh, dito sa social media. Inpaka, uh, nakapitong organisasyon na po tayo, no? Uh, itong pinaka very recent na Organization na nagpresent ay ang BCJP, ha? Huh? Ang unang-una ay uh, MYB, sinundan ng Unipad, sinundan ng BCN, uh, sinundan ng Nurusalam, ay ay hindi BMAP, and then sinundan ng Nurusalam, and then uh, ito na. Ah uh, itong pinaka pinaka-latest ay uh, BCJP. At yan po ay every Saturday iba't ibang organization po 'yan, no? So kayo po ay maghanda na rin dahil itong programa na 'to ay uh, pag natapos na yung mga old members, kayo naman po yung magpapakilala sa social media. Pag-usapan nyo kung ano yung organisasyon ninyo, ano bang programa na yun yung organisasyon, ano bang objective niyan, ano bang vision niyan, ano bang mission niyan, ano bang goal niyan, ano na yung nagawa ng organisasyon ninyo, ano na ba yung gusto pa ninyong itulong itong organisasyon. Yan po ay pag-usapan natin sa social media. Through this uh, program natin na platform na Connect Moro CSO. No? Ah, uh, okay, so tuloy po yan. tuloy-tuloy natin po 'yan insya. Every Saturday po 'yan, 10 AM, ay uh, ay ginagawa natin mismo sa opisina, no? Meron tayong uh, uh, separate room sa office ng LBO na studio na kung saan doon natin gaganapin ito, uh, Na mismo ang magsasalita dyan ay yung mga higher officials ng uh, every organization. inshaAllah. Pangalawa po na other activities natin ay magla po tayo ng panibagong programa, no? Uh, katulad nung sinabi ni Dr. Omra kanina ng umaga na ito, launch another social media affairs dubbed as Ungangan ng no LBO. Ha? Huh? Ibig, sabi, ng Ungangan, huwi kang maging na yan, ang ibig sabi ng Ungangan is wisdom. Huh? Wisdom of LBO. Huh? So ang, ang, ang sistema po niyan, mangyayari po ay uh, bawat organisasyon ay binibigyan po kayo ng topic na kung saan yun po yung expertise ng inyong organisasyon. Halimbawa, ng uh, organization ng MYB Muslim Youth Brotherhood ang binigay na topic sa Muslim Youth Brotherhood ay brotherhood in Islam or ukhuwah fil Islam okay so yan po yung ibibigay na topic ng organization ng, ng MYB na kung gusto mong malaman kung ano yung sinasabing ukhuwah fil Islam okay or uh, Muslim Brotherhood doon mo malalaman sa Muslim Youth Brotherhood yan okay Uh and then uh, tulad halimbawa ng women in islam dahil we have this organization itong, itong Jerusalem. So sila po sa, sa kanila po natin maririnig yan So every day po yan except Sunday po. Pero pag naalis na po yung itong ano itong uh, uh, ano itong uh, ano ba yan uh, uh, pandemic ay uh, even Sunday po uh, ibig sabihin po ay every day po makikita maririnig si LBO sa Facebook huh? ha? So, kinakailangan natin dyan, yung supportan ninyo, unang-una po, yung bawat organisasyon, lalong-lalong na po, yung meron ng naibigay na topic, pakiresearch po yan, dahil insula January 1, maglo-launch po tayo. And then, after launching, tuloy-tuloy na po yan, no? Insya lahat. So, uh, ang pinaka- Pinaka main goal po nitong programa na to ay we want to educate bangsamoro people, ha? Huh? Through social media inshallah taala. Education, no? Education. Uh, kasi ito po yung kulang po sa atin, ha? Huh? kailangan po natin educate ang bansa mo. So, different topics po ito, ha? Huh? Napakaraming topic po, pati governance, leadership, management, ah, uh, youth, women, family, lahat po, ha? Huh? Maririnig po natin itong uh, uh, So, sa tingin natin ay very unique ito, wala pang gumawa nito, only LBO. At inshallah taala makasama kayo diyan. Ah, uh, uh, nga, hinihingi lang natin yung tulong ng bawat isa kahit po mag-comment, or uh, kung hindi man mag-comment, mag-like lang or mag-share uh, sa uh, Facebook fan page natin pati po sa YouTube dahil malaking bagay po yun na, Tulong lang lahat ng membro ng organization inshallah. So this uh, January 1 maglo-launch tayo niyan. That will be on Friday, ha, inshallah. Then tuloy-tuloy uh, na po yan. Every day meron tayo. Makikita po tayo sa uh, Facebook live inshallah. Pangatlo po ay ang uh, InshaAllah ay uh, nakaambang na rin, na uh, ready na rin po, nakakasado na rin po. Yung ikakandap po natin na Pip General Assembly ng LBO. That would be on uh, January 30, inshaAllah taala. Uh, pero ang makaka-attend lang po dito ay yung lahat ng uh, legitimate member ng Ligo Pang Organization. So kung kayat, kung kayo po ay makahabol ng uh, before January 30 na maka at ma-approve po yung membership ninyo, pwede po kayo mag-attend po dito sa General Assembly na to. Okay? So, uh, yan po yung mga nakabinbin po na gagawin natin this 2021. Insya. And then tuloy-tuloy uh, rin po natin yung uh, lobby and advocacy natin sa BTA extension, no? Up to 2028 And then uh, continuous din po yung gagawin ng LBO na recruitment po, no? Uh, hindi po uh, tumitigil si Brother Bashir na mag-recruit para po uh, mabigyan po ng pagkakataon yung mga kasama natin na gusto rin nating gusto nilang sumama po dito sa League of Bangsa Moro Organization. So, medyo mahaba na rin na uh, umabot ako ng almost ah uh, one hour na. So, I do hope na maliwanag po, malino po yung uh, lahat po ng uh, ating uh, naibigay po sa inyo. At uh, kung meron naman mga clarification, ay uh, meron din po tayong open forum session in So, with that, ay, uh, bago ako magpaalam, ay, uh, kung meron man akong nasabing hindi mabuti para sa inyo, ayun po ay uh, humingi po ako ng uh, yun na nga paumanin, no? Uh, pasensya po, okay? Uh, insya Allah taala. So with that, uh, thank you thank you very much uh, for your very attentive uh, uh, listening, insya Allah, and participation. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.